Ang daming nagkakamali na yung corals ay bato or yung corals ay halaman. But actually, ang corals ay hayop. Corals are very important. They serve as habitats ng mga fish, and also doon din nag-feed yung ibang fish sa coral. So kung wala na pong corals, wala na pong bahay at pagkain yung ibang mga isda. Katulad ng mga bahay ng tao sa lupa, ang mga coral o bahura sa Filipino ay madalas nasisira ng mga tumitinding bagyo. At kung hindi naman bagyo, dynamite fishing ang isa pang dahilan ng pagkawasak ng mga ito. Pero pwede pang buhayin ang mga nasirang bahay sa ilalim ng dagat. At ito ang pinatunayan ng isang munting isla sa Negros Occidental. Danhugan Island is a marine and wildlife sanctuary, meaning protected yung waters ng Danhugan Island. Maliit ang isla, mahigit 40 ektarya lang. Pero napakayaman ng karagatang pumapalibot dito. Sa 500 klase ng coral sa buong mundo, makikita ang mahigit 200 dito. Nandito rin ang 49 species ng algae at mahigit 500 species ng isda. Kasi yung attraction underwater po talaga yung pinaka-importante. Pag patay yung corals, hindi po maganda tingnan. So drop ka and then pa south, Yeah. pa south, maximum depth. Maximum depth 30? around 25 to 30 meters because kay andun yung yung malaking gorgonians around 25 to 30 meters. Pag nasa ilalim ka po, yun yung ini-expect mo, yung ganda na tanawin sa ilalim. Sobrang ganda po pag yung mga corals is healthy, maraming isda. Corals take hundreds of years, or it takes a lot of years for corals to grow, especially corals that big. But in just one night or one day, it got destroyed. Hinagupit ng matinding bagyong Odette ang Negros Occidental noong December 2021. Maraming buhay at kabuhayan ang nasira. Sa isla ng Danhugan, nawasak din ang mga inaalagaang bahura. So mas mabuti po yung makalaban mo yung tao kasi pwede mong i-defense yung sarili mo. Hirap talaga kalabanin yung natural disaster. What happened dito sa island is that merong nag-bleach na corals even before ng typhoon. So merong malaking coral na nag-bleach. And then, nung nag-hit yung Typhoon Odette, it really got destroyed. Bago ang mga malalakas na bagyo na dulot ng climate change, dynamite fishing ang sumira sa mga coral ng Danhugan. Sinimulang protektahan ang Danhugan Island ng Philippine Rainforest Conservation Foundation noong 1994. Noon kasi, laging nagsasagawa roon ng dynamite fishing. And then itong island na to, meron talagang may-ari. Isa sa mga local doon in Barangay Bulata. Dumating yung araw na gusto ng may-ari nito na ipaputol yung puno, yung dungo na yan. Kasi special din siya kasi bahay din siya ng white-bellied sea eagle kasi merong eagle dito in the island. Pero nangyari, so sabi ng foundation, pag binenta mo yan, ibenta mo na lang lahat. So yun, so
pumunta yung isa sa mga board of trustees namin, si Sir Jerry Ledesma, yun yung presidente ng foundation at saka until now. So pumunta siya ng UK para mag-fundraising. 2006 naman nang magbukas ito sa publiko at kinilala bilang isang ecotourism site. Walang sawang dedikasyon at pagmamalasakit ang kailangan para mabuhay muli ang mga nasira. Ang ilan sa mga mangingisda noon na nakamulatan na ang dynamite fishing, nagsisilbing tagapagbantay ng dagat sa paligid ng Danhugan ngayon. Bilang bantay dagat po, may may mga schedule po kami na ginagawa. Nagro-ronda kami tuwing gabi, o minsan umaga kasi yung sanctuary na pinoprotektahan namin, yun yung yung hanap buhay talaga ng mga taga-community dito sa amin. So yung ma-describe ko po, yung sa east side po, talaga makikita mo talaga siya. Sirang-sira talaga. Then, nung bumaba kami, medyo malabo yung visibility. Yung mga nakita namin doon is may mga fishing line kaming nakuha and basura din po. May mga corals din po na nagbi-bleach na po talaga siya. Pag nandun ka sa baba and then makikita mong nagbi-bleach na, parang ang bigat po sa loob talaga. Sobra ang bigat po talaga sa loob. Sobrang ganda po talaga dati. Yung site na yan is very maganda po talaga siya. Unlike before, sa ngayon is mas marami po talagang corals na namamatay and pumuputi po talaga siya. Ang coral reef ay gawa sa layers ng calcium carbonate kung saan ito ay sensitibo sa temperatura ng tubig. Dahil na rin sa global warming na sanhi ng pagtaas ng temperatura sa dagat, posibleng mag-develop ito ng tinatawag na ocean acidification. Nakapagpapalakas ito ng bagyo at nakakasira ng mga corals. At alam naman natin kapag acidic yung tubig, yung mga calcium carbonate organism natin na nagsisikret like coral reef ay madaling matunaw because of the acidification ng tubig dagat natin. Ang coral bleaching ay nangyayari kapag umiinit ang tubig. Makatutulong kung maiaayon ang coral reef solution sa ocean temperature patterns. Sa ngayon, mayroong online tool para makita ang latest sea temperatures mula sa Global OSTEA o Operational Sea Surface Temperature and Sea Ice Analysis. Maaari itong magamit to detect ocean heat para ma-detect ang possible ocean threats gaya ng bagyo o di kaya ocean acidity na maaaring makaapekto sa pagkasira ng ating mga corals. Yung individual polyp ng coral ay merong symbiotic relationship with the algae na nagbibigay kulay sa corals natin. So, because of increasing heat, because of heat stress, itong algae na ito or yung zooxanthellae, ay na-expel sa corals. So, once ma-expel siya sa corals, mamumuti yung coral, magiging bleach na yung coral. So, magkakaroon ng coral bleaching because of that. Hindi lang pagbabantay ang ginagawa para mabuhay muli ang mga bahura. Sinimulan din ng Danhugan ang Project Seed. Bahagi ng project ang pagpaparami ng mga halaman at puno sa isla. Sa dagat naman, mga taklobo o clams ang gustong paramihin ng Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation.
Project Seed, the term seed is for seedlings and also reseeding of giant clams. We bought baby giant clams, kumbaga, and we reseeded them dito sa reefs ng Danhugan for the restoration of our reefs, and then we grow seedlings of those nga ng beech forest and mangrove species, and then we give them out to partner communities all around Southern Negros, that's Kawayan and Sipalay, so to help them also restore their coastal areas. May kanya-kanya silang role na binibigay. So, ecological balance. So, isa yun sa tinitingnan. Kapag ecologically balance yung isang habitat, maraming organismo yung nandun, mas diverse, mas nagiging mas resilient sila to stress. Kaya mas diverse, mas okay yung isang ecosystem. We have the so-called na parang indicator species. So, yung mga indicator species, ito po yung mga species sa marine ecosystem na kung nakikita nyo sila, that's a sign na healthy and thriving yung reef. So, for example, yung mga sea turtles. Kung nakikita nyo yung mga sea turtles sa reefs, that means the reef is healthy, the reef is thriving kasi it supports the life of these sea turtles. And we really should strive to keep it that way. Kasi po kung nasisira yan na yung mga corals natin because of coral bleaching or because of typhoons, brought about by the climate crisis, hindi na po natin makikita yung mga species na ito. Matagal na panahong naabuso ang yaman ng isla at karagatan ng Danhugan. Marami ang nawasak at nawala. Layunin ng Project Seed na maibalik ang balanse sa kalikasan at sigla ng lugar. Danhugan, our home island, is considered as a hope spot. The things that you love and you know about, you take care of. Kailangan talagang pahalagin itong isla na to at talagang kailangan talagang protektahan yung laman dagat natin or yung dagat talaga natin kasi pag naubos yan, pag nasira yan, by the future wala na talaga yan. So, kung nagawa po namin dito sa Danhugan na maliit na isla, kayang-kaya po gawin sa ibang isla din at sa ibang komunidad. Basta there is collective action, there is passion. Kayang-kaya po, basta magtulungan tayo. At we really keep the fire going, the hope going, and keep taking action.